naman masyadong nakaka-insulto kasi ano ba ang nandyan sa military? Dik, bayag. Bayag. Ang military ko, sigurado yan, sa dumaan ito ng physical, itong buang na ito. Tagdalawa talaga ang bayag nito. Pero may 1 or 2 or 3 na paghawak ng doktor, sabi niya, sir, may sundalo tayo dito, 3 yung bayag. Kung yan, tanggapin mo. Kaya na, sobra ang tapang na niyan. Pwede mo pang iposta. Paglabas mo, sabihin mo yan sa mga sibilya dyan sa labas, mga sugarol, pustahan tayo. Yung, baski mamili ka lang kung sino, sundalo. Ang bayag namin, 5. 3 na yung iyo. Magsabi ng sundalo dyan, sir, siguraduhin mo, sigurado manalo tayo, gago. Ang kompleto yung akin. Sabi ng sundalo, sir, siguraduhin mo lang, isa lang talaga itong akin. Ganon ang dapat eh. When you are facing criticism or narratives or commentaries that are not hindi edukado. Kung hindi edukado, bunganga mo, grabe ako. So, bakit ako? Marami pa. Galit na sila kay Salamat. Ano man ang problema kay Salamat? Kaya, Salamat. Saan si Salamat? Huwag ka lang magpunta doon ng gabi. Umaga lang. Kasi itim mo naman kasi. Sige ka bulad sa init. Ang itim mo. So, go there when it's daytime so that they will see you.